bago pa diyo, pigo para maanan ko. Diles! Diles. Sos, masira mo ng pulutan. Ano na? Pulutan pa si Maul. Nagtalaan sa YouTube ka sa Facebook. Makadagdag lamang sa video ko. Ikaw eh, tagaya eh. Taga. Humilong ang pako. Ready ba? Ay, so tiririt kuliglig. Wa kong tiririt tigna eh. Ano na? Sa kubo na. Igo, tiyagal so doon sa La Playa Beach. At sunay ko nagkawarantak. Yaw sa kubong nila. Bosan kasi ta, bosan tama ng pako. Kaya ka mo barkada mo. Kaya. May nilagay sa Facebook ko na mga inuman session ang kaibigan. Inuman session. Ano man na? Siguro mong araw ka. Basta Pero dahil ba kasi nyo parang nailing po yun mo. I-upload ko sa Facebook. Mas liit ang gusto mo siya. Ay, hello, hi. Hello. hello, ulutan na pakaw. Agad. Sabi na ano pa. Nagpakalit na. Vlog ka ba? Vlog ka. Para tayo kung may naka-vlog. Kasi hindi trabaho ulit dahil. I-vlog niya niya so kulbol hindi ka dahil. Ako dyan, i-upload ko ito noon mo sa YouTube. So nagdala ko kung kompleto na haling ni Paray. Pero makakala ko naman ito ako. Tando. Umang. Umang si Ray na to. So, buko na na dinulugan umang. Kasi marabasan po umang may pamayuan mo. Ay, may sa umang. Umang ito. Umang Vlog mo. ha? Umang ito. Dahil ko man yung nabablog. Ano kayo umang ito? Dahil dapat set up mo. Dapat bukas sa'yo mo. Permanenting haraw. Dapat kasi ano ka, videographer ka. Kasi makakapag mo na ito. Ano ka, iyan pa nagko-cover na video. Iyo ang binakalpuan. Pag order na oils naman naman. Nagawa yan. Itong video ka na doon. Permanenting haraw. Sige ito na gadaan. Igwa ko na yan. So, ipatindog sa nangalanggaw. Ring light ko na nga baka lang. Mga lasada sa na. Kita ang lasada. Sabi, 2.7 in eh. Permanenting haraw. Malat mo na sa akin. Hindi ka na ito. Di ba sa likubang na siguro? Dahil ko nag-usaw. Sana. Ano sa nakasulong na makanti ko na mga sa nakatiyo so Ano itong ganun bagagi na daan? ito yung bisa yung Atol pa kaso. Tumagod mo si Giday. Buko. umang isa. Yung isa. Umang ganyan. Umang nagkabuhan na yan. Pasang pagkakas. Matigar liwa. Yung lagi. Bakla yung pagkakamakaw.
Ako parang kita makan diskusi minor, no? Ganyan. Yan, mawili ka, dali, maray, sige, Kaya maray. sila, pwede mo na. Bati ako, tayo sa Facebook. Basta pagkatambing kami dito Hindi kasi kami duwa-duwan. Pagpapalagay kami dito sa pwede Manarayan niya. Kaya pa sadyan mo yung muli ko ba na yun? May 500 gigabyte. 500 gigabyte. Kasi kung silaw sa... Ay, 500 gigabyte. Isa. Ayun. Ay, pa sadyan. Pero si Paul, in-upload so... Dahil kung may upload. Hindi na hindi pa niya sa... Suray. Hindi pa niya sa... Nuan? Dahil kung may pakumaw ka to, dahil man ako na in-upload. Ay, nailing man sa nasay mo. So, nagturo ko pa naman sa gripo na tayo. Yung man sa nito. Dahil sumunod sa panarayan. Sa panarayon, dahil man para pinilig ko ito kada po. Dahil kung may ito in-upload sa Facebook na dahil mga internet. Ang unya, kaya ba ilinaw ta? Automatic. Pag ulit ko ako sa Facebook. May internet na sa araw, automatic upload ko. Yeah. Sabi ni pala yan. Hindi ako, inuman sa share eh. Nananabik na lalamunan. Nabibig ay nagawa. Tuloy-tuloy di na kinuha. Medyo may amats na ako. Okay lang yan, pareho tayo. Pizzeria. Pizzeria. Uy, bulon. Alam mo ba ba nung nagsasama? Hoy, hoy, buloy. Naalala mo ba ba? Hoy, may problema. Tinatapon pero sabi mo basta tayo'y nagsasama at nag-iinuman. Na-na-na. Bulong. Alam mo ba ba? Nanadego ang aso mo si Mona. Hoy, hoy, buloy. Alam mo ba ba? Pagkal, gusto mo pakaw.